Dinig nyo? Mayong adlaw mga kagalaan! Ako si Choy. And ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina! Today's episode, ang lulutuin natin is crispy kare-kare. At ito ang ating mga ingredients. So meron tayong 2 kilo of pork belly. Meron tayong 2 pirasong eggplant or talong. Then meron din tayong string beans or Sitaw. And then pechay. And gagamit din tayo ng Anato powder or Achuete. Meron din tayong chopped garlic, chopped onion. Ito is isang buong bulb to ng garlic at isang malaking onion. Meron din tayong asin, shrimp paste or bagoong. Of course, peanut butter and then mantika. So mga ka-wonders, yung first natin gagawin, papakuluan natin yung ating pork belly. Kasi i-air fry natin ito mamaya. Exactly. Now, ngayon nagpakulo na kami ng tubig para mas madali siya. Hindi na natin hintayin magpakulo. Lalagyan lang natin siya ng asin. Para magkalasa yung baboy. Kumukulo na to, then ilalagay na lang natin ang ating pork. Ayan. So, ngayon, nag-lessen yung heat niya dahil room temperature yung baboy natin. So, tatakpan lang natin at hihintayin nating kumulo ulit. So mga ka-wonders, kumukulo na yung pork belly natin. So hayaan lang natin siyang kumulo ng 15 minutes. And then tatanggalin na natin sa sabaw. So mga ka-wonders, after 15 minutes, so okay na yung karne natin. Pwede na natin tanggalin sa sabaw. Then iset aside lang natin tong sabaw na to. Gagamitin natin mamaya sa ating sauce. So mga ka-wonders, ngayon na napakuluan na natin itong baboy natin, now i-air fry natin. So ang maganda sa pag-air fry mga ka-wonders, hindi na natin kailangan ng mantika or maraming mantika na kailangan. Exactly. So yung pag-air fry natin is mas less oil kasi matutulo yung oil ng baboy natin. Yes, yung oil mismo ng baboy from the pork, magde-drain siya mismo from the pork itself. Ang magluluto sa kanya is yung heat inside the air fryer. So ngayon, i-air fry na natin. So ilagay lang natin itong baboy natin sa loob ng air fryer natin. Ayan. Dapat pa-side na lang natin ilagay siya kasi hindi siya magkasya. Which we already tried, ayos din naman ang kinalabasan nito. There you go. Sara lang natin. And click lang natin yung roast natin and on natin for 30 minutes. So, eto na yung settings niya. It is already given dun sa air fryer. Now, hayaan na natin. After 30 minutes, ita-turn naman natin to the other side and i-check natin kung anong itsura. So mga ka-wonders, habang nag-air fry tayo ng ating karne, so ipapakuluan muna natin itong ating mga vegetable. So lalagyan lang natin ng konting asin yung tubig or iodized salt. Then mag-prepare din kayo ng water na may ice para pagkakulo, lagay natin dyan para fresh pa rin or kulay green pa rin yung ating mga vegetable. Hindi siya overcook. Para mag-stop yung cooking process niya pag dinip natin siya sa cold water. So pakuluan lang natin siya ng 1 minute to 2 minutes, then hanguin na natin. So after 2 minutes, pwede na itong tanggalin. Napakaluan na natin. So, diretso lang natin siya dyan sa may ice cold natin na may tubig. Then, sunod natin itong pechay natin. Yung pechay natin, pagkalagay natin, mga seconds lang, pwede na natin tanggalin. Then, diretso natin sa cold water. Ayan. And then, yung ating talong or eggplant. Ayan muna natin siya dyan. Mga 5 minutes, takpan natin. Green pa rin, no? So mga wonders, after 5 minutes, malambot na yung ating talong. Pwede na natin kunin. Palamigin lang natin siya dyan. So mga ka-wonders, lulutuin na natin yung ating kare-kare sauce. Etong tubig na to, yung pinakuluan natin ng pork belly. So ito yung gagamitin nating sauce. So mag-gisa lang tayo. Lagyan lang natin ng mantika yung kaldero natin. Mainit na siya. And then, igisa lang natin yung ating bawang. Then, sunod na natin yung ating sibuyas. So, habang nagigisa tayo, lagay natin sa malaking lagayan yung Anato powder natin para lagyan natin siya ng tubig para
tunawin natin siya. Ganyan lang. Matunaw na yan siya. So mga wonders, natunaw na yung powder natin. Pwede na natin lagay dito. Hinahan lang natin yung ating kalan. Then, lagay lang natin yung ating pork broth. Kung gusto nyo maraming sabaw, lagay nyo lahat yung pinagkuluan ninyo. So mga ka-wonders, di natin ito lalagyan ng asin or pampalasa. Yung magpapalasa ng ating sauce is yung bagoong. So yun yung pampaalat niya para sumarap yung ating kare-kare. Yan lang, pakuluin muna natin siya. Takpan lang. There you have it mga ka-wonders. 30 minutes is over. Now tignan natin after the first 30 minutes. Ayan. Alright. So tignan natin yung balat. Yung balat. Kung gaano ka-crispy. Wala pa. Alright, wala pa. So kulang pa siya basically because that's just the first 30 minutes. Now, baliktarin lang natin mga ka-wonders. Ganyan na lang. Ganyan lang. And then, lang. we're going to turn it on again for another 30 more minutes. Sa turbo, sa roast. And then there you have it. Yan na. 30 more minutes para mag-crispy yung ating pork belly. However, after the second 30 minutes, i-check lang din naman natin kung ano ang itsura at kung anong texture ng baboy natin. And let's find out after the second 30 minutes. So mga ka-wonders, kumukulo na siya. So this time lalagyan na natin siya ng peanut butter. So sa peanut butter, it's your choice kung anong gusto niyo ilagay na peanut butter kasi maraming brand ng peanut butter dito. Mas maganda kung kayo na lang gumawa. So yung ginamit namin peanut butter, may bits of nuts siya. Kaya mas masarap to. So pag kulang pa siya ng lapot, pwede nyo pa siyang dagdagan ng peanut butter. Nasa sa inyo na yung ganon nyo gustong kalapot yung sauce. Kasi yung peanut butter yung magpapalapot ng sauce natin. So yung bottle na to is 340 grams. So uubusin ko to kasi kulang pa siya sa lapot. So mga ka-wonders, sa wakas nakuha natin yung lapot na gusto natin sa ating sabaw. So nakagamit tayo ng dalawang bottle na 340 grams na ganito, tsaka isang 200 grams na peanut butter. So lahat-lahat, computein na lang natin mamaya kung ilang grams yung nalagay natin. O makikita nyo sa description down below kung ilang grams yung peanut butter na ginamit namin. So mga ka-wonders, luto na yung ating kare-kare sauce. Tingnan nyo, nagmantika na siya. Gawa nung peanut natin. May mantika siya. Hihintayin na lang natin maluto yung inner fry natin na pork belly. And then, isuserve na natin. So mga ka-wonders, the second 30 minutes is over. Now check natin yung balat. Crispy na siya. And bagyo crispy more pa yan mamaya. However, tingnan natin yung other side. Kulang pa siya mga ka-wonders. So what we are going to do, isa-side lang natin siya ulit. And then, let's get it for 15 minutes each. So the other side and the meat side itself. Sa side na yan. Okay? So, 15 minutes more and then i-check na naman natin ulit after. Set natin ng roast at i-lessen lang natin yung time. Yan. And let's get back on it after 15 minutes. So mga ka-wonders, this is how it looks like after 15 minutes. Tignan natin the other side. Napakasarap tignan. Dito naman siya. So lutong na siya? Hindi, palutukin pa natin mga 10 minutes. 10 minutes? Oo. Sige. Okay mga ka-wonders, suggested by the retail price. So mga ka-wonders, palutungin pa natin to because nag-moist siya. And let's just make it crispy for 10 more minutes. At balikan natin after 10 minutes. Mga ka-wonders, 10 minutes is over. At yan yung itsura ng ating pork belly. Tignan natin kung malutong. Yes. Yan yung crispiness mga ka-wonders. Brought to you by an air fryer. Now, isa-slice natin to at isa-serve natin with slices doon sa ating kare-kare. There you go. Yes. There you have it. So mga wonders, iwahin na natin.
See? Yan. See, tingnan nyo. Juicy siya sa loob. So, ilagay lang natin dito. Ayan. Para siyang chicharon. So mga ka-wonders, ilagay na natin yung ating kare-kare sauce. So ito na yung ating crispy pork belly kare-kare. Yes, grabe mga ka-wonders. We tried it before tayo naglagay dito sa sa ano natin, sa plato natin, and it's perfect. Crispy, perfect. Wow. Now, itry natin. Iparinig namin sa inyo. Lalasahan na rin namin with the whole thing sa harapan nyo. Yes. Tingnan nyo yan. And then, lagyan Sobrang natin ng crispy. ano, bagoong. Yeah, and lagyan ng bagoong. With, may peanut sauce na to ha, or kare-kare sauce. Dinig nyo? Wow! Tapos yung gulay natin, napaka sarap. Tama-tama yung lambot. Crunchy pa siya. And mga ka-wonders, yung gulay, perfect yung gulay natin. And you might wonder kung ano tong nakabuhol-buhol na green. Ito po yung string beans natin, yung sitaw natin. It's just made the way it is para iba naman yung presentation. Maganda yung idea na yun na from boiling, ilalagay mo diretso sa cold water para mag-stop immediately yung cooking process. Now, tikman natin with the peanut sauce. And bagoong. Sarap. Kahit itong ano, yung talong. Panalo na. Grabe, panalo. There you have it mga ka-wonders. That's our episode for today. Crispy kare-kare. Thank you very much for watching mga ka-wonders. And if you like this video, please do give us a thumbs up. Share nyo na rin sa mga family at friends nyo. We have social media account also. We have Facebook, Instagram, and Twitter. Don't forget to follow us on those social media accounts. Daghang salamat once again. Ako si Choy. And ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace.